Puspusan ang inihandang mga interbensyon ng Department of Education, Commission on Higher Education at iba pang mga ahensya ng gobyerno upang tutukan ngayon ang pagpapabuti ng functional literacy ng mga estudyante sa buong Ilocos Region. Sa naganap na Dagyaw 2025 na may temang Sama-samang Hakbang tungo sa mataas na antas ng literacy ang Reyon 1 sa pangunguna ng Department of Interior and Local Government, tinalakay ang iba't ibang hamon at suliranin at ang kalagayan ng sektor ng edukasyon sa reyon. Sa ibinahaging datos, sa lahat ng reyon sa bansa, nanguna sa functional literacy ang Cordillera Administrative Region na may 81.2% at huli naman ang Region 9 na may 59.3%. Sa Region 1, nasa 64.3% ang nitalang functional literacy kung saan sa apat na sakop na lalawigan, pinakamataas na rate ay ang La Union na nasa 71.5% habang pinakamababa naman ang Pangasinan na nasa 62.3%. Dahil dito, nanindigan ng mga ahensya na palalawigin pa ang mga programa at bubuo ng mga interbensyon na mas magpapabuti sa kabuang kalagayan ng edukasyon sa reyon. Hinikayat ang mga lokal na gobyerno, civic society organizations at mga academic institution na makiisa sa layuning mapataas ang antas ng literasiya sa Reyon 1. Mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Roniraca. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.